kung ganito ba naman kaganda yung bumungad sa iyo, mawawala talaga ang pagod mo sa biyahe. So, hi guys, it's me again and another day, another adventure na naman po tayo dahil meron po tayong pupuntahan na isa sa pinakasikat ngayon na tourist spot dito sa Valencia City, Bukidnon. So ito po ang day 2 namin dito sa Bukidnon at dito na rin po kami nag-overnight sa Valencia City. At huminto po kami saglit dahil nagtanong kami kung saan po yung exact na daan papuntang Mount Anahawon. Dahil doon po tayo pupunta. Dahil kahit na may Google Map po kami ay nahirapan pa rin kaming tukuyin kung saan po talaga yung tamang daan papunta doon since hindi naman po kami taga rito, so dayo lang po kami dito. So mga around 4 AM po ay gumising na po kami para mag-prepare para magbiyahe, and then sa wakas nandito na rin tayo sa Mount Anahawon. So ito nga pala ang tinatawag nilang Mount Anahawon, located at Valencia City, Bukidnon. So yung isa sa pinaka ginusto ko talagang pumunta dito ay yung Sea of Clouds nila dahil sobrang ganda ng Sea of Clouds nila, yung nakikita ko sa ibang vlogger, at saka yung glasswalk nila. Pero since na bad weather nga pagpunta namin dito, kasi simula pa ng gabi hanggang sa umaga ay wala pong tigil ang ulan, kaya wala pong Sea of Clouds na lumabas dahil sa pagpatong pa lang ng 5 AM hanggang 6 AM dapat lumalabas na yung Sea of Clouds niya pero hanggang sa mga oras ng 6 AM to 7 AM ay wala po talagang lumabas na clouds. So ganito po ang lumabas, hindi po siya clouds. So parang na-disappoint din ako kasi nga sa sobrang pangit ng panahon hindi ko nakita yung magandang clouds, kasi yun naman po talaga ang pinunta ko dito. So since na walang clouds, so eto na lang, so itutour ko kayo dito sa Mount Anahawon. So ganito kaganda. Ito yung parang kumbaga sa yung mga nipa hut or mga payag ba, yung mga bahay-bahayan nila dito sa Mount Anahawon. So ganito pala yung style nila dito. So mayroong glass, o diba? So okay na rin yun kahit na hindi natin makikita yung Sea of Clouds, pero syempre hindi mawawala yung disappointment natin kasi yun naman po talaga ang pinunta natin dito dahil sobra pa namang layo ng biniyahe namin. So ito lang ang nadatna namin. So sobrang ganda pa rin naman kasi nga adventure, so pure nature pa rin naman, so sobrang ganda. So nung nakaraang mga buwan, so nakikita ko lang naman ito sa mga ina-upload ng ibang vloggers, so hindi ko akakalain na nandito na ako mismo ngayon sa Mount Anahawon. So yun naman lang talaga ang importante. So ika nga, don't leave yourself behind. Diba? So parang ang ganun na ba? So alam niyo naman ako. So parang ganun ako, diba? So sobrang happy. So dalawa lang nga pala kami nagbiyahe mula Tagum City papuntang Bukidnon. So kaming dalawa lang kasi yung iba may trabaho sila at saka ang layo daw ng lugar kaya hindi sila sumama. So kami lang ang nakasama. So kung ganito ba naman kaganda yung bumungad sa iyo, mawawala talaga ang pagod mo sa biyahe. So worth it naman po talaga kahit na sobrang sakit ng katawan, sobrang pagod sa biyahe. So pag ganito ang lugar na madadatnan mo, ganito kaganda, ay nako, worth it na worth it. Makasabi ka na lang ng worth it naman. So hindi na natin mauulit ang panahon, guys, kaya do what you want to do and do what makes you happy. At kung may plano kayong pumunta or gumala sa Bukidnon, guys, don't forget to add this place in your bucket list dahil sobrang ganda po talaga dito. So ganyan, tingnan nyo naman ang view. So ang entrance fee nga pala nila dito ay nasa parang nakalimutan ko ay, parang nasa 50 pesos pala yung entrance fee dito. Correct me if I'm wrong, parang nakalimutan ko kasi basta nasa 50 pesos or 100. Basta parang 50 pesos lang yun at saka may bayad sa parking area. Parang 30 pesos yung bayad sa parking area. And then ito nga pala yung glass walk na sinasabi ko. Ito yung nagdadala sana ng bida dito kasi hindi kami nakapasok dito. Pinagbawalan kami ng mga
yung mga employee nila dito. Binawalan, walang ni isa na nakapasok diyan kasi nga madulas yung glass, baka yun pa ang makakos ng accident. Kaya sobrang na-disappoint ng kaunti si Maring kasi hindi nakapasok doon kasi yun naman lang po talaga ang pinunta ko dito. Pero wala tayong magagawa dahil gawa ng bad weather, so bawal talagang pumasok. So better luck next time na lang po tayo. Ay ewan ko kung makakabalik pa kami dito. So eto yung paligid, yung buong paligid niya guys. So sobrang ganda, hindi ba? So, hindi naman ganun kamahalan ang entrance fee. So, okay lang. At dito, na sobrang ganda dito na side. Sobrang ganda dito mag picture. So, ito lang yung buong paligid ng Mount Anhawon. So, simple lang pero maganda naman yung dating. So, hindi naman ganoon kabongga pero okay lang naman din kasi